Tara pinag-re-resign sa DepEd lang naman 'yon. Kaya wag kayong magalit mga DDS. Hindi pa vice presidente, siguro mga konting-konti pa. <laughs> mga konting-konti pa pag napuno na ang salop. Ano po? Yan vice presidente na. Pero sa ngayon po, DepEd lang 'yan. 'Di ba? Pero yung iba talaga, hindi sama na natin dito. Pag-resignin na din natin sa ano? Pag-resignin uh, pag na din natin sa ano sa pagka vice presidente. Eh mga kababayan, una naman po diyan expected 500 pirasong katao lang. Ano po? Actually, napayagan po 'yan, nabigyan ng permit doon sa Pasig. Sa harapan po yata nung DepEd doon sa Pasig, mga kababayan. Pero eto si Mami Peng, siguro naisip-isip niya, nako, dumadami yung ano, nagsasabi na sila ay pupunta. Kaya ang ginawa naman po ni Mami Peng, mga kababayan, hindi na itinuloy doon sa Pasig. Dahil makakaabala sila sa trapiko, makakaabala sila kung saan-saan, mga kababayan. Ang ginawa nila dahil lumil naglibo na daw po yung um, pupunta mga bossing ay eh, inilipat sa Liwasam Bonifacio. Kaya nga po mga kababayan, eh kamote ang pag-uutak ng mga magsasabi na Walang pumunta. Ha? Eh, umpisa pa lang po sinasabi. Limandaan niya lang eh. Oh, pero lumagpas po, lumibo kahit pa paano. ba? Diba? Kahit pa Ang importante na ipahayag o oh, nasabi yung kagustuhan ng mamamayang Pilipino ano po? Na BP, hindi mo kaya yung Department of um, Education. Babaan mo na. Hindi po kasi uubra sa panahon ngayon, mga kababayan. Yung tipo bang ano, tipong O oh, sige, ako mga ako ang magpapatakbo nito. Pero habang pinapatakbo ko, doon ko palang din pag-aaralan. Late na late na po ang Pilipinas, mga bossing. No? Pagdating po sa edukasyon. Kaya na kailangan po mga kababayan eh ang ipapalit o kung sakali ang talagang iupo diyan, yung talagang ano po, yung talagang may karanasan na po mga boss chief amo sir. Yung talagang kayang patakbuhin po. Ako magagalit sa akin yung mga DDS. Kasi nung ano po nung mga isang buwan makalipas, 'di ba may isinisigaw pa si Nanay Lenny Robredo. Ang ipalit dyan. Ayun. Sasabihin na naman niya mga 'yan. Grabe kayo. Isinukan nyo na 'yan. Tapos ngayon isisigaw nyo? Ha? Oh. <laughs> Sabi ni Ma'am ni Ate Jocelyn Herrera, nakakabilib sila sa talino, di tulad ng mga DDS, ang pau ang mga utak. Oh. Ah. May misunderstanding po akala po ng loyalist ay na-cancel na kaya yung iba po ay hindi na pumunta. Hmm. Pero at least po mga kababayan, naging matagumpay at eto take note ah, may narinig na po ba kayo sa um, sa mga vloggers na sumusuporta kay PBBM? Na eto, 60,000 ang dumalo. Nagdadagsaan ang dumalo. Wala naman po eh. ba diba? Sa umpisa't umpisa pa lang po, alam na natin kung ilan lang. Mga kababayan. Eh yung ginagawa nila, anak ng tinapa, biruin mo yung concert ng Ben and Ben ang ipakita sa inyo. O, ang dami oh! Oo. Oh magsisinungaling pa. Pero ang katotohanan po mga kababayan, sila po talaga yung paunti ng paunti. Si Undersecretary Magno at Lenny Robredo, mas credible yan kesa kay Sarah, sabi ni ronaldin Paredes. Biruin nyo naman po, mismo ang ating bise presidente na ang nagsalita, mga bossing. ba diba? mismong ang bise presidente na po ang nagsalita, mga bossing, na nagre-rely lang po siya doon sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ano po? So wala din. Wala din. Kung ano lang po yung patakbo ng mga tao na yon, ng mga nakaraang panahon, kung bakit tayo na no, pagdating po sa edukasyon, eh ganun lang din po mga kababayan. 'Di ba? Ako, sabi ko sa inyo, kung nandiyan ako sa Pilipinas, eh malamang sumama din po ako diyan, no? Pero hanggang ano lang tayo, hanggang doon lang tayo sa sa audience lang tayo. Sama lang tayo sa audience impact kasi po iba na yung nasa entablado eh. <laughs> Para lang po yun kaila ano, kaila biyahe ni Koy, yun, magagaling po yan pumanik ng entablado. Eh tayo po, pang ano lang, pang audience impact lang po. Nandyan din si Takeru Miyamoto, nandyan din po si Mima Alicia, yan yung trio natin, ano? Eh, kayo po, mga boss, Chief Amo, sir, Ramdam nyo na po ba na talagang dapat eh si VP Sara eh i-give up niya na? No? So, hayaan niya ng iba yung magpatakbo ng Department of Education. Para naman talagang makasabay yung ating mga kabataan. ba? Diba? Para naman po makasabay yung ating edukasyon sa mga ibang bansa po. Mga bossing, iwan na iwan na po tayo tapos ngayon pa lang po nag-aaral ang ating vice-presidente. Um ngayon pa lang po niya tinitingnan kung ano yung maganda, kung ano yung ganito, kung ano yung da dab da dab dabda -da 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 -da. No. Wala din po mga kababayan. Baka matapos po ang kanyang termino eh nag-aaral pa din po siya kung paano patakbuhin ang Department of Education. 'Di ba? Sabi ni Sheila Katabian. 104 watching from Singapore. Ayan Ronaldin Paredes, pansin niyo. Ah uh, Nung kinu-question niyang si Risa, si Sarah about sa 125 million kung saan ginastos pati yung requested nilang um, confi fund para sa 2024. Laging pinapa sa undersecretary niya ang pagsagot. Yun nga din po at pansinin niya din po mga kababayan. Ano? Kapag merong mga gustong sabihin ng ating vice presidente, iiwanan lang tayo ng ano, iiwanan lang tayo ng recorded video. Kung ano lang 'yung sinabi niya, 'yun na 'yun, no? Hindi tayo hindi tayo pwedeng makapagtanong ng live. Hindi tayo pwedeng makapagtanong na BP. Ano po ba ang dapat gawin dito? Hindi. Kung ano yung iniwan na video, kung ano yung iniwan na post, isa lang po ang expect natin dyan. Ano? Mayroon pong jupran sa dulo niya. Ah, Shukran, sa dulo, sa dulo niya. Ano? It's either no comment or Jupra. no comment, Jupran. Yun lang po yun, mga kababayan. Kasi nga po, medyo nahihirapan ang ating Vice Presidente na sumagot ng mga live doon sa mga katanungan po. ba diba? Para sa akin, bagay ilagay dyan. Si Lenny Robredo sa DepEd. Sabi ni Ireneo Pontuya. Ako po kung sino po talaga. No, kahit po po si Mam Ma Lenny Robredo o Atty. Lenny Robredo ang mailagay dyan, mga kababayan. Basta kaya pong patakbuhin. O. Oh. Jubran, asukran. Ah, Di ba? Okay lang po sa atin. Walang politika. Basta para po sa bayan. Basta po sa ikauunlad ng Pilipinas. Okay tayo dyan. Wala pong, kumbaga, hindi natin sasabihin, sinukan nyo na si Lenny Robredo? Sinur sinukan nyo na si Atty. Lenny Robredo? Tapos ngayon, lulunukin nyo? para lang mapababa si BP Sara. Eh, mismo si BP na kasi ang umamin, di ba? Oo. Oh. Na kaya, lalong nalelate, eh dahil din po sa kanya, iniaasa lang doon sa mga nakapaligid sa kanya. Kape tayo with matching um, kutsarita dyan. Hindi ko tinatanggal yan. Pero sabi nila, nakakabulag yan. Kasi, hindi naman naabot sa mata. <laughs> hindi naman naabot sa bata. Oo. Oh.